Mga idol, eh, binaklas ko yung timing belt dahil tagaktak ang andar. Tsaka delay siya, delay. Ngayon, binuksan ko to. Kasi bagong timing belt eh. Bagong palit ng timing belt. Binuksan ko. Kasi check ko yung timing niya. Ang camshaft okay naman eh. Naka-timing naman yung camshaft oh. Yan. Ang crankshaft pala naka-timing. Ang injection pump naka-timing. Ang camshaft ang hindi naka-timing. Delay yung lihis siya ng isang ngipin. Kasi ni-road test ko muna bago ko tiningnan yung timing belt. Okay naman ang mga timing belt to, bagong palit. Pero marumi. Hindi nilinisan. Diretso lang pinapalitan ng bago lang pinalitan ng timing belt eh. Ngayon tagaktak siyang andar niya at saka delay. Ngayon binuksan ko yung timing belt eh, sala sa isang ngipin. So ngayon inaayos ko na, tinatiming ko na. Ayan. Saan yun? Layo na, layo. Okay na, parehas na. Naka-timing na oh. Camshaft. Kanina dito yan oh, sa isang dito sa isang ngipin ng camshaft. Sala siya sa isang ngipin. Yun siya ay tumatagaktak ang andar niya. Saka yung injection pump. Yun. Okay na rin oh. Tumama na rin ang timing niya yun oh. Yan. Makikita yata eh. Ito. Ito siya, ito. Yung kontil na yan at saka itong gatla na to. Yan. Crankshaft naman okay naman oh. Naka-timing din oh. Camshaft lang talaga ang salas siya sa ngipin. Yung pala ay tumatagaktak ang andar eh. Saka diretso ko na rin to tune up. Gear balancer, okay na rin ang gear balancer. Naka-timing na rin ang gear balancer. Okay na rin. Ang problema, malalaman to mamaya pag andar kung nagbago ba yung andar niya. Pero basta ganito, lalo na pag umaga, andarin mo, saka hindi one click siya, sala sa isang ngipin. Hindi lang napansin siguro sa
kabit na ano, sala yung camshaft na isang ngipin. Okay na.